Sawsawan sa suka. Ayan. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng vegan empanada. At kani salad rolls. Yes, mga kapudibis, at meron tayo ditong sawsawan ng kani salad rolls. At meron tayong suka na may pipino para sa empanada, mga kapudibis. At drinks natin, tubig. Mga kapudibis, napaka-special po yung araw namin ni BBM ngayon dahil meron po tayong makakasama. Ito po ay ang Coffee Trim. Mga kapudibis, welcome sa aming Mukbang 101 with Coffee Trims. Ayan, mga kapudibis. Kaya bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Opo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Manganta mo king Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ayan. Ingi Abot ako. ka. Abot mo. Ayan. Unang subo tayo. Sarap nito. Oo. Homemade empanada. Sawsawan sa suka. Sarap. Sarap oh. Hmm? Sarap. Kaya mga kapudibis, ito yung iniinom namin ni Ate Oo. Albi, kaya hindi kami tumataba. Kaya lagi kaming fit at sexy. Opo. Kaya kasi maraming nagtatanong mga kapudibis, araw-araw tayo mo nagmumukbang, Mukbang. pero hindi tayo Tumataba. tumataba. Ito yung sikreto namin. Ayan, coffee trim. Hindi lang yan, pag hindi po kami nagmumukbang ni BBM, syempre, nag-exercise din po kami, fasting at detox. At syempre, kasama na din po ang coffee trim. Yes, mga kapudibis. O, try na natin tong kani salad rolls. Sarap to, oh. Healthy talaga siya. Baba na natin to, baka malaglag. Sige. Ayan. Try nyo na po mga May foodies. extra, diba? Summer na, yan, balik-alindog. Ayan. Sarap. Ang sarap ng sausawan niya. Mayonnaise, tapos nilagyan po siya ng mangga. Manggang hinog. Sarap. At saka mga kapudibis, kapag umiinom kami nito, 30 minutes bago. Before meal. Yan. Oo. Bago po kami kumain ni BBM, uminom na po kami ni BBM. Yes. Sa kanya, pwede niyong inumin ng malamig na tubig o kaya hot water. Yes. Sa mga mahilig na dyan. Coffee, ano kasi tawag doon, yung may yellow. Ice coffee. Ice coffee. Ayan, sa mahilig dyan. At meron naman hot coffee. Pwede siyang cold water tsaka hot coffee. Yan. Yes. Sarap.
Mm. Gusto ko may pepino. Ayan o, mga kabudibis, may pepino. Ay! Matutok, may cup mga pepino. Sarap. At syempre, ang coffee trim po ay gawa po siya sa HCA, Garcinia, Cambodia. Ayan. Kaya maganda po yung coffee trim. Tatanggal po siya ng fat sa ating katawan. At syempre, nagpapaiwas din po siya ng craves sa mga pagkain natin. Cravings po yan. Kung umiiwas po kayo sa mga pagkain, yan, coffee trim na po kayo. Harap. At syempre, ang coffee trim po ay, FDA approved po yan. Kaya safe na safe po siya. At saka mga kapudibis, pwede nyo siyang idalhin kahit saan kayo pumunta kasi maliit lang siya ng ano. Pwede niyong ibulsa. Sachet. Parang 3-in-1 Oo. siya. At syempre, bawal po siya sa mga bata at sa mga buntis at Dede. Magpapaano. Bawal sa akin. Charot lang. Ayun yung iniinom ko. Bawal sa'yo kasi, di ba, buntis ka? Hindi pa. Hindi. Hindi pa nakita yung forever. Sarap. Abot mo yung sabi mo? Cheers tayo. Sarap. Yes. Sarap mga kapudibis. Oh. Yan. Ay! Ito. Ay mga foodies, try nyo na po at syempre available po siya sa Shopee at Lazada at sa mga drugstore, meron po yan. At nasa description box po namin ang kanilang link, kaya check nyo na po at para na din masubukan nyo po ang Coffee Trim. At syempre mag-follow na din po kayo sa Facebook page po ng Coffee Trim para po makita din po ninyo kung ano yung mga ibang products din po nila. Ayan, Coffee Trim po. Syempre, nakakatulong po siya sa less cravings at excessive eating. Ayan.
Maganda po siya. Kaya sexy si BBM. At syempre, mga foodies, ang kagandahan nito ay hindi po siya, no bowel movement po siya. Hindi po kayo magkaka-LBM. Kaya, kahit saan po kayo pumunta, o kung mayroon po kayong lakad, wala po kayong iniintindi na LBM. Maganda siya. Puro na lang ako. Ay, hindi ko na kaya mabusin to. Busog na po talaga ako. Ha? Yan. At syempre, shoutout din po kay Ann King at kay Chen Lumubos at kay Ma'am Marieta Gonzaga. Ayan, salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM at God bless po. Coffee Tree mga foodies. At syempre, suportahan din po natin mga kasama natin Pinoy mukbangers. Meron din po silang Mukbang 101 with Coffee Tree po. Yan. Sabay-sabay po tayo manood ng kanilang mga premieres. Yan. Yan. Ang laki kaya nito. Sarap daw. Okay mga foodies, please mag-follow na din po kayo sa Facebook page po namin at YouTube channel. Syempre, at mga avid viewers, silent viewers po namin, maraming salamat po sa suporta po ninyo sa amin. Thank you so much po. Coffee Tree po, please. Mag-avail na po kayo nasa Shopee at saka sa Lazada po. Yan. Order na po kayo. Yes, Lagay nyo na po sa cart po ninyo. Makapudibis. Hindi kayo magsisisi. Oh, hindi. Kaya mga Foodies, follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie at TikTok ni BBM. Yes, mga Foodies, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.